Lah, sa mali boss. Ha? Napurma naman yung heart ni. Ano man ka? Tabunan ng bangag. Kapunan ka nag-ibalik yung taon. Nakanong na heart naman eh. Alam mo, kinaingon na itawad na yung balik. Ngayon na magkatabunan ng bangag. Di tabunan ako. Buang, manay ka. Ibuha bang sa'yo, Pop? Ikaw may magsingkasingkap! Yan, si lingko-lingko day. Pamay, customer. Magluya na, baya ko basta ula ko'y bulkito nun. Pang! Uy, dara. Niabot. Customer yun eh ba? Yan eh. Kaya pa ganila ni Bulkiton ba eh? Pero di namin nakuwag bangag ni. Pero mo ito yung nila na yung expert ko diri nga mangulkita eh, gano'n. Di po na ko ni pwede ilisan ng interiora ni kay pahito may brana ni. Pinakagahi man eh. Kasi nga ako pong tana diri ba? Boss, kinsa ni Samuel diri boss, tong mulkita eh, ganang expert. Ako boss, nga naman, pabulket ka? Ay ikaw rin boss? Oo ka to. Kaya pa ba ni mo ipawalaon ng bangag ni boss? Tako naman kayo ni. Isip lang kayo na eh. Kaya ka nang wala ng bangag na. Ay kani? No, yan na rin nagama ng magamit na. Yatis. Wa jud ko nakamali nga diri ko nadto ba. Di gani, diri ka niya to. Kay wala ko customer diri ah. Ikaw pa. Timing kaya ako pa pinakauna. Yan eh, ikaw pa. Si salikan din ako ni boss kayo yung nakuha na kay pahito naman brana na. Ako'y bahala ni. Sama, paabot na ka din. Ibalik ko na ako kay. Balik ko na rin mo. Oh. Sige, ako rin bahala ni. Dapat pagbalik na kuman na ha. Oh, Pila mo yung bayan na? sa pila ron. Mga 150. Pahit na. Ay 150 Mawala kaya na mas ng ingani bangag. ka na kumbang 150 gid siya. 150. Kay sa mga to, ganyan ang bangag. Sige, basta wala rin ng bangag ganiran. Sure ha kay para kuan kay di mo na ko na pwede labay kay original magaganang interior na. Sige, ako bahala ni. Si balik lang bayad or karon? Balik lang. Balik lang siguro. Balik lang no. Si balik ako. Sige, sige, sige. Uy. Grabe yun mga ka-expert ba? Wala pa na sindihan. Siga na. Gago ka ba? Wala na, kis-kis-kis na eh. Expert man ta. Diretso na eh. Wala, magkadang bangag. Sam, tara Sam, sabay sa ta. Ha, mandita. Tara, basta kay sabay ta. Wala, kita sa akong gibuhat. Nagbulkit pa man ko. Sus, to, magana eh. Dan, ana. Yati, bata, oy. Basta mangitan tagihan eh. Sige lang, tara. Dili na ta Sam. Dire na rin. Ano to? Oh, dili na, nawa na. Kita dito, dire ha. Basta, buang. Dili na Sam. Wala, dire na ko. Dar ka. Balik ta ko na te, 5 ka buok. Ibalot lang. Dili te, dili kaon. Guys, paano eh? Gusto Dali mo na, ba? andi, kaon na. Butang sana yung mamulkit, dili na missing. Kasi mo na ba? Lagi, kaon na, kaon na. Ano ta? Kaon yung ganda. Basta ba? Kaanan ni mo ba? Eh, ikaw rin yung binamin ko na sa katapunan ba? Bang! Kung ako nag-down, nag-pa-snack ka. Alangan, putz juga dia, buang. Kaya makabay! Bupasin ah, lain bugayo. Nga ako ani, atot sa ko. Ah, paisnak na ikam, bahatod ba juga? Baktas doy. Tia, bata, oy, namiya man ba? Kapoy na ba kinigdala ng bulkit? Dalsahay kita ni. Ito na mo ani. Tayo, ang banana iriya ha. Dati bata, namiya man
Sir, lakto ba? Nabusog lamang galing. Nakabaktas mampod. Wala ka bulkit diri bay. Asam ta to? Ulat to na ako to diri bay. Salamat. Ako na dito sa teritoryo ko. Hey boss. Away kan boss. Ganyan ako nagulat si mo diri ba? Ya boss, sa unahan, nag-snack. Grabe. Nang snack pero gidagi di mo na. Gidala na ko boss ay. Kay, nun man ka nga. Mahalo na interior. Situwaton ba? Ya, okay na. Pasa na. Oh boss, okay na kayo ni boss. Butasan ang saunahan boss ha. Dito tayo istorya. Ya boss. Ako na naman ako. Okay na ba ng interior na? Okay na kayo ni boss eh. Wapo kayo pagkakuha boss. Daw? Kuha lang boss, walang kuha. Ingat kayo. Bagtas po okay na. Ito ni boss. Ha? Napurma naman ang heart ni. Ano man ka nga, tabunan ng bangag. Kapunan ka nag-ibalik yung taon. Yung anong na-heart naman eh. Ano makinaingon na itawad yung balik. Ngayon na magkatabunan ng bangag. Di tabunan ako. Buang manay ka. Ibuha bang sa'yo, Pop? Ikaw may magsingkasingkam! Sa'yo, pantun niya bay. Ano siya, tabunan na ang bangag. Black eye na noon ko. Hindi ako bulkit ay.